Ayun guys, magmumukbang tayo ngayon ng kinilaw. Ayan, okay na yan. May pipino, may kinilaw. Ayan, magmumukbang tayo kasi may nag-request kasi sa akin magmukbang daw eh. Umpisa na natin ang ating mukbangan ng kinilaw guys. Siyempre guys, Pag nagkilaw kayo guys, lagyan yung pipino, pero huwag nyo ihahalo dito. Kasi magtutubig kasi yan. Kaya lang gawin lang oh. Sarap. Yummy kayo.